ba guys, kung bakit tinawag tong Tukadon? Kasi, sa sobrang kunat nito, tulak ka dun. Kaya siya naging Tukadon. Oh, pagod na kasi ako eh. Wala pa akong tulog, 8 hours. Cristeen and welcome back to my channel. Jack, nakagaya kung wala pang tulog pero papadyak pa rin. Actually, first time kong umalis ng ganitong oras, 7 AM. Pero kailangan namin magkita nung isa namin kabike, isang taon namin hindi nakikita. So, tara na, antayin ko na siya sa kanto. Actually, galing pa siya dun sa Makati. Hi, Dan! Ito nga pala si Dan, matagal na kaming hindi nagkita. Isang taon na kasi binenta niya yung bike niya kaya hindi na kami nakakapag-bike. Pero dati, every week. So tara, samahan niyo kami bago pa ako antukin. Dito sa aming unang pahingahan. Dito kami lagi nagpapahinga. Ay, sobrang pagod kasi maahon tapos puyat ka pa, wala kang tulog. Tapos si Danica, wala siyang warm up. 1 year kasi hindi nakapag-bike si Danica dahil binenta niya yung bike niya. Kaya ayun, natigil kaming mag-bike. So kami na lang madalas minsan ni Paolo yung nagbabike. At saka yung iba kong ka-bike buddy. Ang makasalita. Walang tulog, ahon. Nag-bike kami kasi nandito si Danica. Long time no bike. Pagod. Pupunta kami ng Tukadon.
break, lumarga na naman kami sa Ahon na naman. At syempre, dahil napagod na naman kami ni Danica, nagpahinga na naman kami. Guys, grabe yung hinga ni Danica, grabe. Tawa-tawa, kala ko may himatay siya eh. Tapos nakita niya pa yung aahunin pa namin. Ayun o. Ay, kalanggan! Taas. Guys, nagpahinga muna kami. Pagod. Pagod kasi. So guys, kung bakit tinawag itong Tukadon. Kasi, sa sobrang kunat nito, tulak ka dun. Kaya siya naging Tukadon. Oh, pagod na kasi ako eh. Wala pa akong tulog, 8 hours. Dito nakita ko sobrang namutla na si Danica. Kaya ayan, naglakad na kami paakyat. Kasi sobrang ngayon lang uli siya nakapag-bike ng ganito. Pero dati grabe guys, malakas si Danica. Dire-diretso yan pag umakit kami ng puray, walang pahinga. Ayun, habang pahinga, kwentuhan lang din muna. Ayan, chika-chika muna tayo. Si Danica hindi na makausap. Ayun o, pagod siya masyado. Bawa naman Danica. Para ako si Spider-Man. So guys, alam niyo ba marami umaakit dito sa Tukadon para lang pagdating doon sa tuktok ay kumain. At syempre, mag-sightseeing. Yun lang yung talagang gusto namin dito eh. Tulad nito. At iyon, bumawi naman kami ni Danica. Pumadyak naman kami pataas dito. So eto, narating na rin namin kahit pagod na pagod. At syempre, pahinga na naman. At tingin-tingin muna sa kalikasan. Diba? Ayan ang masarap na feeling eh. Pag nakikita mo na ang ganda-ganda ng kalikasan. O, diba kala nyo fat? Pero ano yan? Busok. Galing sa mga sasakyan. Joke! Grabe yung hinahon namin eh. No? Kaya pa! Oo. At syempre, aahon na naman. Guys, marami ding natutulak dito. Kasi nga, nakakapagod. Pero hindi naman masama magtulak. Kaysa kung pilitin natin, baka tayong mahimatay. Huwag din tayong mayabang, no? So, tara, padyak na! Game! Siyempre, kulelat na naman ako. Ayun nga guys, nandito kami pero hindi kami kumain doon sa mismo kinakainan namin dati na maganda rin naman doon. Dito muna kami sa Mountain View kasi marami masyadong tao doon sa Tukadon. Dito muna tayo. Tara, first time din kasi namin kumain dito kasi parang kabubukas lang din ito kasi dati talaga yung Tukadon lang yung bukas. Wala nang pwesto sa taas. Try natin dito sa baba. Kita nyo yun? Diba? Kaya kahit anong hirap ng bike, pag nakita mo na yung binayin ng papawi yung pawid mo. So dito kami pupwesto dahil puno na doon sa taas. Pero okay din naman dito. Hindi na ako sumubsubig. Okay. Kami pupwesto kasi masyado ng puno doon sa taas. Kapit taas na ito. Kaya dito na muna kami. Pero maganda rin yung view dito. Tignan nyo. Maganda rin yung view dito. Tignan nyo ako naman. Kaya talaga. Iyon. Diba? Sarap kumain kahit sobrang pagod magtulak. Kaya rin naman kasi maganda yung yun yung habol talaga namin sa bahay kahit nakakapagod. Kahit bumilok pa yan. Kaya masaya kahit puyat. Hirap pag hindi na nagagamit yung bike eh, sayang.
may nakakain at nakapagpahinga at tayo naman natin magpa-picture-picture sa Tukadon. At mga kapadyak, maraming salamat sa inyong pagsama sa aming munting pa-baby ride. Hanggang sa muli, paalam! And don't forget to like, subscribe, and share. Give me kisses. Mwah, mwah, mwah.